ang tagal bumuka sa MATLAB. <laughs> But anyway, siguro pwede naman ano, pwede naman ako magsimula. Okay, so ano, let us ano, let us pick up what we have ano, what we have discussed last ano, uh, from last meeting. Okay. So ayon, uh, ayun, sa dami ng nasa ko hindi pa ma edit ng buo yung ano, <laughs> Ay, hindi ko maayos ng buo yung recording, yung recorded lecture niyo. Pero inday lang tayo ha pasensya na kayo at ano, marami na marami na talaga ginagawa ngayon. Well, anyway, so ano, um, since na meron naman tayo pagkakataon para i-discuss siya, si i-discuss na lang muna natin siya uh, in this online session. Okay. So, yun na nga. Uh, let's ano, let's pick up what we have ano, what we have um uh, pick up pick up from what we have studied from last Friday. Okay. So, pero ano, konting ano, konting review muna. Okay. So, pinag-aralan natin yung ano, yung how do we sketch the ano, the root locus. Okay. So, may unang-una, um, unang-una, de define natin yung ano, yung angle, ano, angle condition at saka magnitude condition ng ano na mag-de-define uh, sa root locus natin. Again, ano yung angle condition natin? What was our angle condition? <coughs> Anyone? <coughs> May nakakaalala ba kung ano yung angle condition ng root locus? What i, what is required so that ano, so that a point S okay, would be ano, would be part of the root, root locus. Would be a closed loop pole, pole and therefore would be part of the root locus. Ano yung sinabi natin last time? Wala pa talaga sumasagot or ano? <laughs> or delete lang ako? <laughs> Oya, kahit sa phone ko, wala sumasagot eh. Anyone? Hindi naalala? Paano yung napag-usapan natin last Friday? Ano Ano yung add multiple of 180 degrees na yan? Buuin niyo yung sagot ninyo. <coughs> What do you mean by add multiple of 180 degrees? Minsan yung sagot nasa ano lang din niya eh. Nasa harap niya lang din eh. Hindi <laughs> lang siguro yata binabasa tong notes niya eh. <laughs> Ito <clears> oh. <throat> yung angle requirement natin. Oh, okay, yung angle requirement natin requires that the angle okay of um, the open loop func uh, the the open loop transfer function k times g times h okay is what or when evaluated at s equals to sigma plus j omega should equal to what Okay, pasok niyo yung ano, yung sinasabi ni Mr. Gab Gabriel na ano, na add multiple of 180 degrees. <coughs> Equal sa ito dapat para maging para, patay itong S maging parte ng root locus. Sige, okay. hintayin ko kayo sumagot habang hintay ko rin bumukas yung MATLAB ko. <laughs> Unahan kayo. <laughs> So, ayun, wala pa rin sumasagot. <laughs> finite pole lengths over finite zero lengths. Sa so, natin ginagamit yan sa so, iba natin ginagamit dyan eh. Ang pinag-uusapan natin dito, angle. <clears throat> yung lengths, ginagamit natin sa magnitude. Kasi, haba yun eh. Length yun, yung magnitude. Pero angle ang pinag-uusapan natin dito. Yung ang yung angle na to, saan dapat mag-sum up? <clears throat> dapat siya ay add angle of uh, 180 degrees. Eh paano natin na-express expression yung ano or paano natin nilalagay sa expression yung add multiple? Tama yung sinasabi nyo na add multiple. Pero paano nyo ilalagay yun sa mathematical expression? Yun. Yung 2K plus 1 times 180 degrees. Where K equals? Saan equal yung K? Saan equal? Di ba may K? May K dito. Saan yan equal? Siyempre, hindi mo pwede iwanan yung K lang yan sa ganyan. So, kailangan equal yan saan? para maging add multiple siya. kita na natin itong notes niya. <laughs> Okay lang ah. Natsi-check <laughs> nyo ba yung mga nasa class notebook ninyo? <laughs> Nandun lang naman yun ah. <laughs> Sa equal yung k? Or anong values ang pwedeng i-assume ng k? One lang ba? Di sana one na lang nilagay natin doon kung one lang yung pwede pala niyang i-assume. Zero lang ba? nasa notes nyo yan, alam niya? nasa, nasa ano yan, nasa notes nyo yan. so pwede, kung k, is, uh, kung k is greater than zero, pwede 0, pwede Ganun ba yan? O, sige. Kung pwede yung 0.5, paano magiging add multiple? Ano yung 2 times 0.5 plus 1? Di ba 2 yun? 2 times 0.5 is 1. Tapos plus 1, 2. So, 2 times 180 add multiple ba siya? Makakonsider nyo ba yung 2 times 180 as add multiple ng 180? Sabi nyo, add multiple ng 180 degrees. Tama yun. Pero yung 2 times 180 degrees, add multiple ba siya? Mukhang hindi, di ba? So anong sa, saan pwedeng maging ano? Saan pwedeng maging equal yung k? <coughs> <Sag ka>. lang. <laughs> Ayon tuloy bumukas ng OneNote ko. <laughs> Any integer kita dan? 0. So, hindi pwede ang negative 1. Sabi sa inyo, hindi nyo binabasa yung notes nyo. <laughs> Nasa notes nyo lang yan. So actually, tama yung 0, 1, 2, 3, 4, 5. Any integer greater than 0, tama yun. Pero dapat, pwede rin yung negative angle or negative integers. Kasi pwede kang mag-negative angle eh. Pag nag-evaluate, di ba sabi ko sa inyo kapag ka, ano, pag nag-evaluate tayo ng complex numbers, yung range ng angle ninyo may, uh, uh, can be from negative 180 to positive 180. So kung pwede yun, ibig sabihin, possible yung negative 180 na angle. Kaya dapat yung k nyo, pwede rin mag-assume ng, ng, negative number. Naintindihan yun? At saka hindi uh, kasama zero ha. Kasi sinabi ni Mr. Gabriel ay ano, any integer greater than zero. Kasi kapag sinabi mong any integer greater than zero, hindi kasama yung zero. Actually, kasama yung zero. Kasi yun yung 2 times 0 plus 1, yun yung 180 mismo. So pwede siyang mag ano, pwede siyang mag-sum up to 180. Okay? So, sige. Wait lang. <laughs> Ayaw na mag-umukas ng, one note ko. <laughs> Ay, ah, nako. <laughs> Wala pa man din ako shortcut dito sa ano. <clears throat> ah, class na rin lang ah. Um, i-disconnect ko lang 'to nasa PC ko. Um, mo kailangan kong i-restart yung Teams ko. Eh. Okay, sandali lang ah. Bigyan niyo ako mga ano, mga another 5 minutes. Hello. Ayaw, natitinig ka ko. Hello. Hello? Nandinig ba ako? Okay. So, saglit ha. Dahil ay gumana ng OneNote ko, old school tayo. Uh, pilit tayo sa PDF. <laughs> Kasi parang pagka na yung one, OneNote ko, mukhang kailangan ko mag-restart ng computer eh. So, pag nag tayo ng computer, ba? tayo matagalan. Okay, anyway, so balik tayo sa ano, balik tayo dito sa PDF at balik tayo sa pinag-uusapan natin. So, ano tayo sa part na ano? Ano tayo sa part na bali na ano, um, so na-define -na, -na, na, nga natin yung requirements ng ano natin, ah, uh, yung angle condition, okay? Na-define na natin yung angle condition ng ating ano, ating root locus in which the angle, okay, of the product K times G times H, okay, uh, should be, uh, uh, when evaluated at S, okay, should be uh, an add multiple of 180 degrees. Okay, so that's the, ano, that's the, um, that's the angle requirement or the angle condition na tinatawag. Okay, now, yung magnitude condition, okay, the magnitude condition then, um, specifies man, okay. So ito yon. Ito yung sinasabi nating ano. Ito yung sinasabi nating ano, um Yan. Ito yung ah uh. Ito nating uh, uh, angle condition, okay? So uh, naka siya dito, pero ang gagamitin natin is ano, uh, degrees. So 18 tayo. So 2k times ah uh, 2k plus 1 um plus uh, times 180 where k equals 0 plus or minus 1 plus or minus 2 and so on. Okay? So ayun, sandali lang. Ayun na pala. <laughs> so, ayun um, now when we now satisfy kung satisfied na tong ano kung satisfied na yung uh, angle condition natin again this is ano 2k um, plus 1 2k plus 1 times 180 okay now when we ano when we uh, when we satisfy Uh, or when your S or when the uh, um, uh, pole location satisfies the ano, the the angle condition, we can now find the magnitude using the uh, we can now find the gain okay at that uh, pole location okay using the magnitude condition. So yung magnitude condition naman natin is yung nakalagay na 6.3 ano 6.3a dito. Okay, in which case, ito yung magnitude condition din tawag. That is the the magnitude of the product k times g times h, okay. At uh, or the magnitude of the product k times g times h, okay. Ang here palamig sa sa PDF. when s okay is um. real When s is equal to sigma plus j omega, okay, is equal to one. And we can use that magnitude condition to find the value of um. we can use that uh, condition to find the magnitude of an, uh, to find the gain the value of gain okay that is the uh, inverse okay or the reciprocal of uh, the magnitude of g times the magnitude of h at the value of s okay tapos um last friday din pinag-usapan natin yung ano pinag-usapan natin yung um tadi oh, dito pinag-usapan natin yung Five rules, okay, in sketching the root locus. Okay, so we have the number of branches, okay, wherein the number of branches of the root locus equals the number of poles. Or in particular, number of closed-loop poles ito. Okay. So that's the number of closed-loop poles. Okay. Uh, para malinaw lang. Um, symmetry, okay. Um, the root locus is uh, symmetrical okay, about the real axis. Meaning, kung ano yung makikita nyo sa taas ng real axis, yun din yung makikita nyo sa baba. Okay. Number three, um, real axis segments. Okay. On the real axis, on the real axis for k greater than or equal to zero, okay, the root locus exists to the left of an odd number of uh, real axis, finite open loop and or finite open loop zero. So sabi nga natin, makikita nyo lang ang root locus dun sa kaliwa ng ano ng ay, yeah, sa kaliwa ng isang ano ng isang open loop pole o ng open loop series. O open loop zero. Okay, yung real axis segment lang. Ha? So magkakaroon lang siya ng segment dun sa part na yun kapag ka meron siyang uh, ah, magkakaroon lang siya ng ng real axis segment kung uh, siya ay nasa kaliwa ng uh, isang ng isang open loop pole o ng isang open loop zero combined. Okay, magkasama yun. Okay, so that's the third rule. The fourth rule, starting and ending points. Okay? So, importante itong ano, uh, malaman natin itong starting and ending points na to kasi this, uh, this tells us kung saan mababa yung gain at saka kung saan mataas yung gain. Okay? So, importante na ano, importante na alam natin kung saan nagsisimula ang root locus ninyo and at the same time, sa siya nang Okay, so we say, okay, uh, that the root locus begins at the open loop poles, okay, both finite and infinite, okay, and ends at open loop zeros. Okay, so nagsisimula siya sa pole, nagtatapos siya sa zero. Okay. Now, um, so tatandaan natin na, ano, na supposedly, ang isang, ano, ang ang isang pole dapat, part, uh, ang isang pole may kapart na dapat na zero. Okay? So, the thing is, um in most, ano, in most uh, transfer functions na na-encounter natin, um, there would be less number of poles, okay, than zeros. Okay? Pero that is if you only count the number of finite uh, poles and finite zeros. Okay. Uh in ano, in theory equal yung number of posts at saka yung number of zeros. Okay. Pero that includes the number of uh that that should include the number of finite and infinite posts and zeros. Okay, magkasama magkasama. So ibig sabihin, yun talaga 1 to 1 yung correspondence. Isang post, isang zero. Whether finite or infinite. Okay? So which means kapag wala makita ko partner yung ang ibig sabihin lang nung ano, nung rule number 4 is that pag walang makita ang partner, okay, yung pole niyo, kung saan niya tatapusin yung kanyang branch, okay, um, ang tendency nun, pumunta siya ng infinity. Okay? So, kung pumunta siya ng infinity, ito yung susunod niyang rule. Okay? Na mag-approach siya okay, ng isang asymptote line okay, defined by the following equations or defined by the following ano by the following um, lines okay ang, binibigay ng lines ito is ito yung inyong ano yung inyong um, real axis point kung saan magsisimula yung real axis point niyo at ito yung angle niya okay with respect sa real axis again measured from the positive side papunta sa terminating line niya okay so Buhay natin to. Ito yung isang version ng ano. <laughs> so, ayun. Ayan. adro Hindi ko alam kung ang lakas magtapak ng computer ko ngayon. <laughs> Pero hindi talaga magka... Hindi, uh, ah, uh, medyo nahihirapan ako yung ano, pagka naka-teams tapos naka-matlab. Naka Doon so, siya medyo nahihirapan. Uh, okay, but anyway, so ayan. <laughs> Kaya... Ang nahihirapan ako tuloy mag demonstrate ng, ano, ng idea sa... Matlab, okay. So sige, tingin natin ito. Mukhang mas madali magsulat dito eh tama mas madali mag-set up dito. Uh, so, pin natin niya. Ayan. Ayan. Sige. Wala bang green? <laughs> Ayan mo na nga, red. Sige. So ano, um, nagkagawa na natin last time itong ano, tong example na to. Okay. Pero ang ginamit, actually, sabi ko nga sa inyo, ang gagamitin naman natin talaga most of the time in sketching the root locus is the, ano, is the um, uh, MATLAB. Mag-MATLAB naman talaga tayo kapag ano, pagka uh, ano, uh, mag-sketch tayo ng root locus. Especially kung, ano, kung um, gumag ginagamit natin siya sa pag-design. Okay, so um, as I remember last time, naituro ko na sa inyo itong, ano, itong app. Okay? Itong control systems designer app. Ah, uh, control systems designer Tama. Control systems designer app. Tama ba? Naituro na to last time. O naipakita ko na sa inyo last time. Okay. So, let us, ano? let us uh, work on some more examples. Okay. So, ay, hindi. Bago pa tayo mag-work on some more examples. Let us, ano? Let us talk about um, two more ano two more refinement refinements okay which um in which those points are actually critical sa so, ano th th those points are actually critical on our ano on uh, on the analysis na kailangan nating gawin okay um and those points are uh, unang una yung unang set of points yun siyempre tawag nating ano um the real axis breakaway and break in points Although for me, mas tamang term yung ano, mas tamang term na gamitin ay eh, bolt in, hindi break in. Kasi mamaya, explain ko kung bakit. So ganito. Um, so hindi gamitin yung isang, ano, isang version. <coughs> so suppose na meron tayong ano, meron tayong root locus sa ganito. Okay? So, dito, dito nyo makikita yung sabi ko kanina na, ano, na example na yung bawat pole niyo may kapartner na bawat zero. Okay? So, halimbawa, ito, meron kayong dalawang open loop poles, tapos meron kayong dalawang open loop zero. Okay, by the way, can we actually deduce yung open loop transfer function uh, I mean yung forward transfer function galing dito. Galing sa plot na to. Madededuce kaya natin siya. Ayun, possible naman na madeduce siya. Okay. Provided na ano, na unity feedback system yung pinag-uusapan natin. So halimbawa ganito. Ito, itong root locus na to actually uh, comes from ano, comes from a unity feedback system. Okay sabihin natin na galing sa ano sa unity feedback system okay so which means um, ang contributor lang ng ano ang contributor ng open loop poles at saka ng open loop zero ay yung g of s mismo okay so that means yung mga zeros na yan yung mga open loop zeros na yan at saka yung mga open loop poles na yan galing yan mismo sa g of s So in this case, that would mean na yung G of S nyo is actually S minus three para magkaroon kayo ng open loop zero sa positive 3. Okay. Uh, times uh, times S plus, ah, uh, sorry, minus 5. Okay. S minus 5 para magkaroon kayo ng open loop 0 sa positive 5. Okay. Divided by uh, meron kayong open loop pole sa negative 1 at negative 2. So, okay, so that should, uh, that should translate to S plus 1 okay, times S plus 2. So, matideduce nyo okay, kung saan ang galing na transfer function yung inyong, ano, yung inyong um, root locus. Uh, given lang na ito, ha? given lang na ito a unity feedback system. So, i-assume natin na yung H nyo is actually 1. Okay, maliwanag yun? Ayun, dalaw dalawa na lang ang nakikinig sa akin. <laughs> yung iba, nagre-record na lang. Okay. So, yun din tawag natin, ano, break-in point at saka yung, um, I mean, both break-away point at saka break-in point. Yung break-away point muna. Okay. Um, break-away point means this is the point where the root locus breaks away from the um, real axis and turns into complex poles. Okay? So, yun yung point na kung saan ilo-launch ng ano, or i maghihiwala yung dalawa yung pole, okay, para magpunta sa uh, complex part nung ano, para maging complex uh, pole siya. Okay, so alam natin na kapag real yung ano nyo, yung pole niyo, wala siyang imaginary part. So kapag um, pagka nan nandito na siya sa point na to, Okay, maghihiwalay yan dalawa. Yung isa magpupunta sa pataas, yung isa pa sa pababa. Para maging complex number na yung pole ninyo. So ito yung tinatawag natin ito, itong point na to. Ito yung tinatawag natin breakaway point. Okay? Maliwanag? Okay. Yung break in point naman. Okay, yung break in point naman. Ito naman yung point kung saan yung root locus ninyo magsasama. Okay? Para maging real uh, uh, maging real poles ulit siya or maging real closed loop pole ulit siya. So, siya dito na since um dalawa nga yung poles ko at saka yung dalawa yung zeros ko. Okay. Alam natin na ano na since the uh, the branches of your root locus would start at poles and would end up at zeros. Alam natin na yung mga yung root locus niyo dito dapat mapunta dun sa dalawang to. Okay? Eh dahil nga sa rule number ano, rule number yung rule number 3. Okay, yung real axis segment dapat meron lang root locus sa real axis sa kaliwa ng isang add uh, numbered pole or zero. So titingnan niyo dito Ah, uh, kung nanumberan natin to na 1, 2, 3 at saka 4. Alam natin na magkakaroon lang siya ng axis dito. Ah, uh, ng segment ng root locus diyan at saka dito. So ano mangyayari? Pagka ano, pagka nagsalubong na sila, okay. Magbi-break sila. Tapos pagdating dito, magkasama ulit sila. Okay? So ito yung tinatawag yung break-in point. Pero yun nga yung sinasabi ko. Kaya nga parang hindi ano, hindi tama yung term na break in point. Pero magsasama sila. Okay? Or mag combine sila. Or magsasama ulit yung dalawang branch. Or magsasalubong, yun pala yung proper term. Magsasalubong yung dalawang branch. Branches. Okay. So kaya nga mas ano, mas uh, preferred na term dapat diyan is bolt in. Magbo-bolt in ulit sila dun sa ano, sa real axis. Ay, okay. Ay, teka, sorry. Ano yung ano yung ulitin ko? <laughs> Ngayon ko lang nabasa. Ano yung uliting ko? Sorry, sorry. Breakaway. away. Okay. Sige, so, ulit natin. Breakaway point is <clears throat> um, yung root locus niyo, okay, since meron nga siyang dalawang branch dito, no? Okay. Tapos, ang tendency dapat ng root locus ninyo uh, is to actually go to, to the zero. Okay. So, <clears throat> kung isipin natin kung paano tat, uh, at yung rule, at isa pa, yung rule number ano, yung rule number 3 niyo sa sketch is that magkakaroon lang kayo ng segment sa kaliwa ng ano ng open loop pole or open loop zero. So alam natin na magkakaroon lang kayo ng real access segment dito at saka dito. Okay. Now, isipin natin ito. <clears throat> Paano mapupunta yung segment na to sa segment na to? Okay. The only way for that, for that to do is for it to become complex. Kailangan dumaan siya dun sa complex play, dun sa complex part ng ano, uh, play. Okay, which is ito. Iyon, yung kung saan complex yung pose niyo or complex yung part nung ano niya. So which means kung kailangan 'yan tumalon dito, okay? Kung kailangan kung kailangan ng root locus niyo na tumalon dito sa ano at dahil nga sa sa requirement ng symmetry, kailangan at some point dito maghiwalay sila. Okay? Kailangan at some point dito maghiwalay sila. Okay? Maliwanag 'yan. hindi pa rin. <laughs> ayun. So, ulitin ko naman kung hindi pa rin. So, ayun. Kailangan at some point sila kasi nga, ano, um, kailangan tumalon, kumbaga parang ganito. Dahil wala nga kayong, wala nga kayong segment ng root locus dito. Kailangan yung root, yung root locus nyo dito makatalon dun sa kabila para matapo, ma, mag, ano, magtapos sila dun sa zero. Okay? So, <clears throat> pag nakiwalay sila ngayon, yung point where they actually broke away from each other is called the, the breakaway point. Sa so ito yun. Yung tawag na breakaway point. At makikita nyo lang ang breakaway point malapit sa poles. yung yun ang importante yung tatadaan nyo dito. Pag nagko-compute or kapag nagaan tayo, kapag nagko-compute tayo ng mga ng breakaway sa break-in points o ng bolt-in points. Ang breakaway point, makikita niyo lang malapit sa bolts. At ang ano, at ang break-in point, makikita or bolt-in point, makikita niyo lang malapit sa zeros. Okay? Maliwanag yun? <clears throat> so, so, so I was saying kanina, once ngayon na ano na makatalo na siya dun sa ano dun sa complex part ng ano ng s plane okay maghahanap yan ng way para makarating naman siya dun dito kasi nga pa, kailangan matapos siya sa zero eh. kailangan matapos siya sa zero so kung matatapos siya sa zero okay kailangan makarating yan dito at one point kailangan mag bumalik siya sa ano sa real axis so yung point na babalik siya sa real axis yun yung tatawagin nating um, bolt in point Okay. For as the book calls a break-in point. Okay. Maliwan again. <clears throat> okay. Now, kaya ako sinasabi na ano, tandaan nyo mabuti, kung na, tandaan nyo mabuti na ang break-in at saka bolt-in points ay malapit sa poles at saka zeros respectively. It's because yung manner ng paghahanap sa kanila, actually, uh, sabay nyo siyang mahanap. Okay, sabay nyo siyang mahanap. Ang problema, paano, siya, paano niya identify ngayon? Alin yung break-in point? Alin yung bolt-in point? Okay, sabay nyo kasi siya makikita. Eh. Yung, yung method na gagamitin natin para ma, ma, ma mahanap siya, actually, uh, allows you to solve the two uh, ng sabay, simultaneously. Okay. Um, So that is why the only way na para malaman nyo kung alin doon yung breakaway point at alin doon yung break-in point is to actually um, remember na ang breakaway point okay, ay malapit sa poles at ang break ang bolt in point malapit sa zeros. Okay? Now, how do we find them? Okay. I-demonstrate -de natin yan using example 7.8. <clears throat> Parang nipis ng pansulit ko. Okay. Teka La kapalan natin. Ah, <clears throat> uh, let us use. Okay. So, dito tayo sa ano, example 7.8. Let us find the breakaway point and break-in point for this root locus. Okay? So, <clears throat> ang gagawin natin is lo, Um, we start with ano, with the product kgh okay which is basically your ano your open loop uh, open loop transfer function okay <clears throat> so sabi nga natin kaya kaya kailangan yung uh, ano eh kaya sabi ko nga sa inyo kailangan yung ma-figure out okay kailangan yung ma-figure out kung ano yung um, transfer function galing dun sa root locus plot kasi baka ano baka hindi bigay yung ano eh, hindi bigay yung open loop transfer function okay so in this case na figure out na nga natin that the open loop transfer function is this one. Uh, yung g of s is this, this one. Okay, tapos yung h is 1. Okay, so we now start with kgh. Okay, with kgh as, yun na nga, k times um, s minus 3 times s minus 5. Uh, ito, ito, din, basically. Okay, this one. So, k times s minus 3 times s minus 5 over s plus 1 uh, times s plus 2 uh, which when we multiply out, pag multiply out natin siya, that should become um, s squared minus 8s plus 15, okay? Uh, uh, divided by s squared plus 3s uh, plus 2, okay? Now, alam natin na ang condition para ito, okay, itong function na to, uh, I mean, yung s pala dito sa function na to, ay maging parte ng locus. Okay. Ah, alam natin na dapat yung product ng K times G times H should be equal to negative 1. Tama. Yan yung napag-usapan natin last time. Daling yan dito. Yung T of S natin, which is KG over 1 plus KGH. Okay, this is your closed loop transfer function. Para masod nyo yung closed loop poles nito, you equate 1 plus KGH to 0. So doon natin makukuha yung KG times H equals negative 1. Okay? Maliwanag yun? <clears throat> so, yung product na KGH natin, okay, i-equate natin sa negative 1. Okay? I-equate natin siya sa negative 1. Okay. Now, dito kasi ginawa nung, ano, ginawa nung solution is nag-transform siya ng variable. Which is hindi naman necessary actually. Kahit din, uh, pinitan niya kasi yung S ng sigma. Okay. Uh, kung hindi niya masya papalitan, wala naman kaso doon. Kahit naman isang masolve niya dito, uh, um, wala kaso doon. Okay. Kahit naiwalan yung S Pero yung idea kasi is this one. Um, ganito. Halimbawa, ito yung dalawa yung pole. Okay. Tapos ito yung real axis. Ano nyo? Ito yung real axis ninyo. So, ito yung real axis, di ba? Okay. Halimbawa, dito siya maghihiwalay. Dito sa point na to. Question. Anong behavior ng gain nyo as it approaches that break-in point? Anong behavior ng K? Is, is K increasing or K decreasing? increasing. Okay, very good. Galing yan sa ano? Galing yan sa fact na uh, nanggagaling sa pulse. Nagsisimula sa pulse ang inyong root locus. So, mababa ang K pag malapit sa pulse. Okay? So, habang lumalayo siya sa pulse, nagtatumata siya. Okay? Maliwanag yun. Tama yun, increasing. Okay. Now, ngayon, kung increasing siya towards this, okay, we would be able to say na at this very point, okay, at this very point, yung value ng k nyo dito sa point na to is actually the highest among this, ano, among this segment. Uh, this real axis segment lang, ah, Diyan sa real axis segment na yan, pinakamalaki yung gain dun sa breakaway point. Okay? Kasi pagkatapos nun, nasa ano na siya, eh? Nasa, pag, pagka pa yung k, nasa complex plane na siya. So, hindi na siya considered na parte ng real axis segment. Maliwanag yun? Okay. So, we shall say, okay, pwede natin sabihin that at um, breakaway point, okay, your K is at maximum. Okay? So that's for breakaway point. Ay, yeah, breakaway point. Now, we will ano, we will do that say uh, we, we, will we will do the same ano. <clears throat> the same argument para sa break in point naman. Pero tingnan niyo yung mangyayari. <clears throat> so kung halimbawa, ito yung real access niyo. Ito yung pulse uh, open loop zeros niyo. Okay? So alam natin na yung root locus niyo mag approach ulit ng real axis at some point in between these two. Okay? So, ito siya. Question. Kung papunta dito yung root locus ninyo, galing dito ha, sa point na to, at papunta siya, at papunta sa zero, anong behavior ng ng k ninyo? Is your k increasing or decreasing? Kaling dito ha. Tapos papunta siya sa zeros. Paano nagbe-behave yung ano niyo, yung gain niyo or yung k? Increasing ba siya or decreasing? Sandali lang ah. Ayun. So, <clears throat> increasing din. Tama yun. Kasi nga, as we approach the, ano, the zeros, lumalaki din yung gain nyo. So, ano kayo masasabi nyo sa, ano, sa, uh, sa value ng gain at this point relative dun sa mga values niya at any other point? Halimbawa dito. Ano yung value ng gain? ano yung um, um value ng gain dito sa point na to relative dun sa mga gay na nandito at saka nandito? Is it much higher or is it much lower? Sabi niyo increasing to dito. Papunta sa pole, increasing to. So, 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 relative ngayon dito, ano yung value ng gain dito? Mas mababa ba siya sa mga nandito o mas mataas? Mas mababa. Okay. In fact, sa point na to, okay, yung gain nyo dyan is the lowest of all the gains na nandun sa real axis na to. Siya yung pinakababa sa real access part na to. Okay. So, at both in point, okay, at both in point, your K is at minimum. Relative dun sa mga gains na nandun sa iba pang real access segment niyo. Okay. So, kung maximum at minimum pala ang pinag-uusapan natin. Okay? At meron tayong equation in terms of k. Nakakuha tayo ng equation in terms of k. Mare-reduce lang tong problem na to sa problem ng maxima minima. Okay, in which we can use derivatives para ma-solve natin siya. Okay? So, which means kung meron tayong equation na to, okay? We can actually solve this for k Okay, which would give us this one. Pag sinod natin yan po, eh, pag ito, sinod natin 4K, becomes this one. Okay, so take note na ito. Okay, mamumultiply sa negative 1, so ito siya. Okay. Or basically ito, mare-reciprocal ka sa kabilang side. Tapos magkakaroon siya ng negative side. Okay. Maliwanag yan. Okay, so may question tayo for K ang gagawin natin ngayon, kukunin natin yung derivative ng k with respect to, dito kasi, ginawa, yun nga, nag-transform siya ng variable na, si, na s to sigma. So, kinuha niya yung derivative of k with respect to sigma. Pero again, pwede niyong iwanan na sa s yan. Pareho lang naman yun. Okay. Uh, ang importante naman doon is that you have the understanding na ang hinahanap nyo ay point on the real axis. Okay. So, therefore, ang makukuha yung sagot ay real number. Okay? whether it's sigma or it's s. Basta ang pagkakaintindi nyo, ang makukuha ko ng number ay real number. That's fine. Okay? So, kukunin ko ngayon yung derivative ng k with respect to sigma. Okay? So, paano natin kukunin yung derivative nito with respect to sigma? <clears throat> so, since mareho, may sigma pareho sa ano, Okay, may sigma pareho sa... Actually, kaya mas prefer ko na S ito eh. So, S ang gagamitin ko ha, kasi nahirap, ano, na tatagalan ako magsulat ng sigma sa totoo lang. Okay, so let's have, um, instead of this, uh, inside of sigma, let's have this as K equals negative S square um, plus 3S plus 2. Okay, divided by um, S square minus 8S plus 15. Okay, now, what happens here? Kukunin ko yung derivative ng, uh, I'll, I'll obtain the derivative of K uh, with respect to S. Okay, and how do I do that? <clears throat> Since may S sa parehong numerator denominator, anong rule lang gagamitin ko? Anong rule ng differentiation ang gagamitin natin dito? We'll use the quotient rule. Okay? So ito yung um oh, kasi nung tinuruan ako ng quotient rule, ang ano sa akin is low d high minus high d low over low square. Yun yung pagkaka ano ko. Pagkaka alala ko sa So ginagawa ko dito, sinusulat ko muna yung denominator s square ah, uh, sorry, minus 8s uh, um, plus 15. Okay. Ah, uh, sa taas, low, uh, low daw muna. So, so susunod ko yung low, s square minus 8s plus 15. <clears throat> Tapos derivative daw nung high. So that's negative, um, negative 2s. Uh, negative 2s. Sabi nyo ako pag mali ako ah uh, minus 3. Okay? Tama ba? Ito yung u, dv, v. Okay, so ito yung u at saka yung v. Okay. Minus high, d low. Low, d high, minus high, d low. So, high daw, high. So, sulat ko daw yung nasa taas. So, since negative to, gagawin ko ng plus yan. Okay, kasi nga minus negative. So, magiging plus na siya. So, that is s square plus 3s plus 2. Tapos derivative nung low. So, kukunin ko yung derivative dito. Okay, which is 2s minus 8. Ayan. Ayan. Now, kung maximum minimum problem to, after getting the derivative, what do I do? ko. Oh, if this is, a, uh, this is a problem of determining the maximum and minimum of a function, Okay. After obtaining the first derivative, what do I do next? Or what do I do with the derivative that na Wala na nakakaalala ng ano nyo? Ng maximum minimum ninyo? What do I do with this one? Kasi nga problem nga siya ng maximum at minimum value. Eh. So what do I do with this one? With the derivative. Ala, nako. Malapit na kayo mag-board exam. <clears throat> wala, wala talaga nakakaalala. Mamaya um, na ako i Simplify. Ha? May, may gusto muna akong gawin bago no ano, bago ko Simplify ito. Simplify ito, of course. Pero mamaya, um, pulang pala ito. Dapat pala nakasquare ito. Sorry. Ayan. So, ayun. <laughs> Wala well, nakakalala kung paano mag kung paano natin ma-maximize to Or minimize O oh, ito ang tatandaan niyo ha. Ah. Kung problem to ng maximum, uh, ng finding the maximum or minimum value. Ah, uh, of a function, okay, of a function, ah. Um, meaning, hinahanap ko yung maximum at minimum value ng k. Or what value of s would give the maximum or minimum value of k? Yun yung gusto natin hanapin dito. Okay. If you are looking for that, pagkatapos yung kunin yung derivative, i-equate niya sa zero. Kasi, sa calculus, ang derivative na na zero means um, kung meron kayong function, halimbawa, ito siya. Ayan, halimbawa, yan siya. Medyo, ano yan natin. <clears throat> ano bang, ano, anong, sa analytic geometry, anong sense ng, ano, derivative? Halimbawa, sa function na to, paano ko i-interpret yung derivative mo? How do I interpret the derivative? Hmm. Slope. Very good. Ayan. I interpret natin yung derivative as the slope. Ibig sabihin, kuha tayo ng isang point dyan. Okay, kuha tayo ng so isang point dyan. Tapos, para tayo mag-drawing ng line. Okay. So, kukunin natin yung slope ng function na to at this particular point. Okay. Kaya lang hindi ito yung slope na alam natin as change in y over change in x. Kasi yung problema sa change in y over change change in x, wait, well, x na, na definition. It requires two points. Okay? Magdi-require ng two points yung definition ng slope that is based on change in y over change in x. Okay? Pero ang gagawin nga natin um instead of change in y over change in x, we'll have um the derivative of y with respect to x as actually equivalent to the limit of the change in y over the change in x as your change in x approaches zero. Okay, meaning yung difference between ano between two points, iyan natin i natin siya ng concept ng limit. So instead na maganap tayo ng ng ano ng slope ng lines between two points, we are actually finding the derivative, which is basically the slope of a line at a single point or at a tangential point. Okay? So, ganun natin i interpret yung derivative. Okay? So, using the derivative, nalalaman natin kung yung function nyo ay increasing or decreasing. Okay? Nalalaman nyo kung tumataas yan o bumaba. Halimbawa, sa case na to, anong masasabi nyo sa, ano, sa function nyo? Is your function increasing or decreasing? Ah, uh, side ano lang natin to, ah? side discussion lang natin to. Kasi gusto ko na rin kunin yung pagkakataon para ma-discuss yung konsepto ng calculus. Okay. Ano? Ano masasabi niyo sa function sa ano, sa function natin at this point? Eh, yung nakikita niyo yung line. Is your function increasing or decreasing at that point? Increasing. So, anong conclusion natin tungkol sa kanyang slope? Is it positive or negative? Okay. So, meron yung positive slope. Okay. So, halimbawa, kumuha kayo, kunin niyo itong point na to at isubstitute is niyo sa derivative na yun. Magpa-positive yung derivative nyo. Yun. That means that po, at that point, your function is increasing. Okay. Halimbawa, sa point na to, So, ito yung ano, ito yung um, line na pwede nyo i-drawing dyan, o yung tangent line na pwede nyo i-drawing dyan. Yan. So, what can we say about the, ano, about the function at this point? Is it increasing or decreasing? Decreasing siya. So, we can conclude na yung sign ng derivative niyo is negative. Okay. So, <clears throat> ito ang isipin nyo ngayon. Kung ang derivative nyo ay pwedeng mag-transition from positive papuntang negative, is it possible na dadaan nyo ng zero? Kasi ka, yung values ng... Tandaan nyo, hindi, hindi, sinasabi natin na positive siya pero may particular value yan ha, na positive. At nasasabi natin na negative siya pero may particular value yan, na negative. Makukompute nyo yun so it if it can um if it can it if your uh, derivative okay can transition from positive to negative katulad dito naging positive siya dito tapos naging negative siya dito is it possible na dumaan niya ng zero <clears throat> pwede very good kasi nga positive value halimbawa positive 2 tapos naging negative 2 ay didadaan ng zero yon okay ang tanong Anong ibig sabihin ng zero slope? In, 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 terms of the slope, okay, or the slope line. Ito yung slope line natin eh. Or the tangent line to the curve. Anong ibig sabihin ng zero slope? <clears throat> ano kaya masasabi niyo dun sa line ninyo? o sa tangent line ninyo. <clears throat> Ito. Sige. May delta y over delta x kayo. Um, paano ito magsisiro? Di ba delta y is y minus, uh, y2 minus y1 over x2 minus x1? Ayan. Pa paano nyo ito mapagsisiro? Itong ratio na to? Kasi sabi natin ano eh, uh, dadanto na zero eh. So, interesado ako doon sa case zero yung derivative niyo. Gusto kasi ma-interpret ma-interpret natin siya ano, graphically. Okay, so ang tanong ngayon is kung meron kayong delta y, sa de so delta y over delta x man tayo para mas madali. Kasi 2 points to. So, kung delta y over delta x is interpreted as y2 minus y1 over x2 minus x1, paano ko kaya mapagsisiro to? Itong ratio na to. Anong anong condition sa y2 at saka y1 or x2 at saka x1 para mag zero siya? So dapat equal yung y2 at saka y1. Yon, tama. So halimbawa, pero yung x2 at saka x1, uh, hindi mo pwedeng pag-equal yan kasi kapag ano, hindi na zero slope yan. Okay, kasi mag-zero din yung denominator mo, so hindi na pwede. So as long as um, x2 minus x1 is not zero, Pwede mag-equal yung y2 at saka y1. Okay. So, and since these are ano, these are coordinate points actually. Ah, uh, magbigay tayo ng example ng ano. Mag magbigay tayo ng example ng um, coordinate points. Nakapagkinuha niyo yung slope nung line connecting those two points becomes zero. Okay. Pero sabi niyo dapat equal yung y2 at saka y1. So bigyan ko kayo ng example. Halimbawa, 4 6 at saka um 36. Yan. Kung ito yung x1 niyo, saka x2, ah ito yung y1 niyo. Ito yung x2 at saka y2. Pag kinumpute niyo yung y2 minus y1 over um x2 minus x1, that evaluates to 6 minus 6. Tama? <coughs> over uh, 3 minus 4, which gives you 0 over negative 1 or 0. O, 0 slope siya. Tama. Ngayon, ano masasabi nyo sa orientation ng line that connects these two points? Kung ipa-plot ko yan, halimbawa sa ano sa Cartesian plane, ito yung 3, ito yung 6. So, 3, ito yung 6, 6, ito yung 4, ito yung 6. So, ito yung 4, 6. Ano masasabi nyo sa orientation ng line connecting those two points? Horizontal siya, yun. Yun yung, ano, yun yung, yun yung tangent line. Okay, tatandaan nyo na ang, na ang zero derivative, okay, ang zero derivative, okay, derivative means, um, Horizontal Horizontal Tangent line At yung horizontal tangent line na yan sa, sa function, makikita nyo yan dito Dun sa point na yung function nyo Ay magmamaximize Okay In the same manner Pwede rin ganito yung argument Okay Pwedeng ganito yung argument. Yung function nyo naman, decreasing, so negative siya. Tapos, magiging increasing siya dito, magiging positive. Again, dadaan ulit ng zero yan. Okay? So at some point, yung, yung ano ninyo, yung function ninyo, uh, yung derivative ninyo, mag-zero. At mangyayari yon sa point na minimum relative dun sa ibang points ng function ninyo. Okay? So, <clears throat> here's thing. At the maximum at saka minimum points of a function, okay, yung derivative niyo equals zero. That is why, sa problem ng maxima at minima, sinisiro natin yung derivative. So, ang gagawin natin dito, pagkakuha nyo ng derivative, again, ang hinahanap natin ay yung maximum at saka minimum as we have ano as we have discussed here. Hinahanap natin yung maximum K para sa breakaway point at yung minimum K para sa break-in point. Tama? Okay. So in that case, hinahanap natin yung maximum at minimum value ng K. So kapag kakuha natin yung derivative niya, i-equate natin sa zero. Yun yung dahilan kung bakit ano. Okay. So, at this point, sana huwag yun na rin kakalimutan kung bakit tayo, uh, kung ano yung proseso nung pag, ano natin, pag ma-maximize at saka pag minimize ng function. Okay? We equate the function, uh, we equate the derivative of the function to zero. Okay? Basically, basically because we are getting the maximum and minimum points dahil at the maximum and the, at the minimum point, okay, uh, at, the maximum and the minimum point, your slope, which is the derivative, is zero. Okay? At least yung sabi ko kanina since um, isisira nyo nga siya, ang ah, mahanap nyo, parehong maximum at minimum. Okay, so ito yung sabi ko na sa yung breakaway point at breaking point. It's the, it's, uh, the matter of the fact is that paano, siya, paano nyo siya ngayon i-identify? Alin yung breaking point? Alin yung, break, uh, uh alin yung breakaway point? Alin yung breaking point? Okay? So, halimbawa, solve natin to ngayon. Isosolve natin ito ngayon. Okay, so, So kung ito yung derivative, this becomes ano? Okay, this becomes itong denominator magsisiro na to. Okay, ito kasi mamultiply siya sa zero so magsisiro na to. Okay, so this simply becomes um Ayusin nga natin. <laughs> okay, ulit na. Uh, s s square minus 8s plus 15 times um labas kayo negative ah. Okay. times um ito yung negative niya no ito ah ilalabas ko yung negative nito <clears throat> so this becomes uh, 2s sorry uh, that becomes um 2s plus 3 tama ba Okay. Tapos plus um, s square uh, plus 3s plus 2, okay, times 2s minus 8. Oops. Minus 8 uh, equals 0. Again, hindi ko na susunod yung denominator kasi makumultiply siya dun sa 0 sa kabilang side. So, therefore, magsisiro din siya. Okay? Tapos, itong, itong term na to na may negative, lipat natin sa kabila. So, magiging positive siya. Okay? So, tapos, i-multiply out natin ito. So, pag multiply out natin ito, this becomes 2s cubed. Tapos, negative uh, 8 plus 6. Okay? Uh, again, ah. Uh, negative 8 plus 6. So, that's negative 2s squared. Okay? Tapos, negative 24. Okay? negative 24 plus 4. So that's negative 20s and then minus 16. Tama ba? o, <coughs> oh, equal yan saan? Again, pag ito nilipat nyo sa kabila, itong negative nito, mawawala lang to Pero still, ito pa rin siya. So this is basically uh, ah, 2s cubed Okay? Tapos, ah, uh, negative 24, ito, negative 24, ay sorry, mali. ito pala. Ah, uh, 3, okay, minus 16. <clears throat> so that's negative 13 s square. Okay. Tapos, ito, negative 24 plus 30. So, that's positive 6s. And then yung dulo, 15 times 3. That gives us 45. So, this is plus 45. So, <clears throat> seeing na meron tong 2s cubed sa, kapila, sa parehong side, magka-cancel out lang sila. Okay. Tapos lahat ang lahat ng terms sa to, Okay, lipat natin dito sa kabila ulit. Okay? Dahil pala hindi ko na nilipat. <laughs> anyway, so okay na naman yan. So, ito, lipat natin dito sa kabila. Kasi naka S, S square na iwan eh. Okay? So, ililipat ko dito sa kabilang side. Gagawa ko ng quadratic equation out of this. Kasi magiging quadratic equation to eh. So, pagkasama-samayin ko na lahat ng terms. So, this is basically 11 S square. Okay? Minus 26 S uh, minus, ano yung 45 plus 16? 51, 61 equals 0. So, yung problem natin ngayon, mare-reduce sa isang quadratic equation na isi-solve natin using calculator. Or baka may sagot na kayo dyan. Ano yung S dito? Dalawang values yan. <coughs> Nagbubukas pa ako ng calculator eh. Wait lang. <laughs> Yung isa ay 3.871 817 pala. Sorry. <laughs> 817. Yung isa negative 1 point. Uh, one point, ano four, five, three. Pakiverify naman ng iba kung oh, tama. Okay, tama. So, we have um, um, two answers. Okay, we have arrived at two answers. And again, ito yung sasabi ko sa inyo kanina pa. This is a matter now of identifying which of these is the breakaway point and which is the break-in point. So sabi natin, ang breakaway point, okay, malapit yan dapat sa poles. Kasi yung poles ang magsasama. Okay? Uh, yung poles ang magsasalubong, tapos maghihiwalay. Okay? Again, galing sa poles, magsasama sila, tapos maghihiwalay sila. That's why they called breakaway breakaway points. Or breakaway point. Okay? So supposedly, itong breakaway point, malapit sa pole. Okay? So which of these two, whichever of these two is nearer, is, uh, nearer to the pole, or to the poles, okay, must be the breakaway point. Okay? Yung break-in point naman, mangyayari kasi is yung branch ninyo, magsasama. Okay? Kaya both in point ang gusto kong itawag dito kasi magsasama sila ulit. Bolt-in point. Tapos tsaka sila, uh, maghihiwalay dun sa ano sa um, real axis ulit. Okay, papunta sa mga zeros. Okay, so yung bolt in point natin, okay, is basically near the open loop zeros. Okay, so recall natin yung dalawang values na yun. Ha? Tingnan natin ngayon yung plot natin or yung root locus natin. So, based sa root locus natin, ano yung dalawa? Um, S equals ayan, 3.1 ah sorry 3.817 sa S equals negative 1.453 okay based dyan alin ang breakaway point alin ang break in point um, based dyan at dun sa root locus natin ayan Buray na natin itong mga ano. So, yung breakaway point is the negative for uh, 1.453. Very good. So, ito yung mas malapit sa pole. Eh. Okay? Uh, which is this, this point. so <clears throat> obvious naman. Uh, I mean, makikita niyo din, din naman na yung, neg yung negative 1.453 is actually between negative 1 and negative 2. At nakita naman natin sa root locus so na mag siya in between negative 1 and negative 2. Okay, so this is the breakaway point which is negative 1.453 okay and your break in point okay, this is your BAT breakaway point your both in point or uh, break in point okay is at 3.817 uh, <clears throat> okay so that's how we find your breakaway and break in points we actually use um, derivatives para makita natin siya. Okay? Maliwanag yun? Okay. Now, here's another method that uh, that, that, can allow, uh, that may allow you to find uh, the ano the break the, those two points breakaway points and breaking points. Okay. Uh, in which hindi kayo gagamit ng ano ng derivatives okay so paano siya um bubuhuin niyo lang tong mga ano itong summation term na to 1 over uh, s kahit s ito uh, actually s na ginagamit ko dito but nga pala sigma to uh, you can have 1 over um s plus ji yung ji is the negative of the zeros okay ah uh, which is equal to the sum of 1 over s plus the negative of the poles. Okay? Again, na negative of the poles at saka negative of the zeros ito. So in that case na ano, in that case na meron kayong um, zeros. Okay? Kung, kung meron kayong zeros, for example, uh, yung an natin, makik makikita nyo, meron kayong zeros at um 3 at saka 5. So, kung bubuhin nyo itong equation na to, you would have 1 over s plus 5, uh, 1 over s minus 3, which is yung, yung, yung minus 3 dito is the negative of 3 of the 0 here. Okay, tapos, para naman dito, you have 1 over sigma or s minus 5. Okay, again, this are, itong zi at saka pi are the negative of your zeros and poles respectively. Okay, you can also recall na meron kayong pole sa sa negative 1 at saka negative 2. So, that you would have the statement 1 over S plus 1 uh, plus 1 over S plus 2. Okay? Maliwanag ito? Now, what would you notice is actually itong statement na to would actually bring you back here sa quadratic equation na nakuha natin kanina. Okay? So that's actually yung shortcut dun actually. It actually ito yung shortcut nung ano, nung derivative method kanina. Yun nga lang, hindi na kayo dadaan sa, ano, sa pag-derivative. Didiretso -derivative na kayo sa ano. Okay? Pero basically, uh, yung makukuha nyo quadratic equation is the same quadratic equation na makukuha nyo dun sa ano, sa kinuha nyo ng derivative. Okay? Maliwanag? Okay. Um, now, that's ano, that's uh, those are two points na medyo uh, na ano na hanapin natin. Okay. Sa ano natin sa root locus natin, the breakaway point sa breaking point. Okay. Those two points. Okay. Uh, kasi ano yan, um, yung points na yan actually are points wherein your response becomes critically damped. Okay. So, minsan sa ano natin, sa sa design natin, naghahanap tayo ng mabilis na underdamp uh, ah, na overdamp response. O naghahanap tayo ng response na walang overshoot. Okay? Walang overshoot pero siya yung pinakamabilis. Again, the response having the uh, the fastest response having no overshoot. Okay? Is the critically damped response. Tatandaan natin 'yan. Okay. Kasi after noon pagka nag-adjust pa kayo ng konting gain, mag magkakaroon na siyang overshoot kasi mag adapt na siya. Okay? Lowering your gain would actually slow down your ano, your uh, response. Kasi mag-overdump naman siya. Okay? So, yung breakaway points at break-in points are actually uh, sometimes critical when we are looking for the fastest response without uh, overshoot. Okay? Set, -fear. <clears throat> okay. Now, another point of concern sa ating uh, na, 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 na na pwedeng ihanapin natin, at maging interesado tayong hanapin, is yung <clears throat> J omega axis crossing. Okay. So, <clears throat> ayun. Ay, patinsan. So ang isang ano, isang um, significant na point or points na ano na um, yung isa sa mga significant sa mga significant points na importante lalo ito is yung J omega axis crossing. Bakit? Yung J omega axis crossing kasi ay boundary ng system niyo sa pagiging stable at pagiging unstable. Okay? Tandaan nyo na pag ang root locus dumaan sa j-omega axis, okay, at meron siyang root locus sa right half plane, that means may tendency yung, na, yung, na yung system ninyo maging unstable. So, concerned tayo ngayon dun sa maximum value of gain that we can actually set our system to so that uh, your system remains to be stable. And that maximum value is yung malapit sa J omega axis crossing. Okay. And in fact, hindi natin pwedeng gamitin yung mismong uh, gain. Okay. Hindi natin pwedeng gamitin mismo yung hindi natin gamitin yung uh, mismong gain sa J omega crossing kasi ang mangyayari naman yung system nyo mag-oscillate naman. Mag-underdamp siya. Uh, I mean mag a, -a siya. Sorry. Okay. So ang gagamitin natin is the lowest slightly below the gain at the J omega crossing. Pero nevertheless, it is important for us to find that crossing, that point where your root locus crosses the J omega axis. Okay? Para yun sa stability. Okay? Maliwanag yun. Isa lang na niwalagan. <laughs> Okay. <clears throat> now, how do we find the J omega axis crossing? The um, J, J omega axis crossing is actually um, found using the Routh-Hurwitz criterion or the, the Routh-Hurwitz table. Okay. Mahanap to by actually establishing, okay, um, a Routh-Hurwitz table para dito. Okay. Um, tapos, you would force one of your, ano, one of your rows to become um, entirely zero. So, hahanap kayo ng ano ng isang row na pwede niyo iset set na, na pwede niyo iset na magzi-zero siya lahat. O magzi-zero yung lahat ng elements ng row na 'yon. Okay? So, ano mag ano pa ano ginagawa natin kapag ano? Um, halimbawa, mayan tayong s to the fourth s cube s square s. Tapos s raised to 0. Halimbawa, may s to the fifth pa tayo dito. Ah, halimbawa, nag-zero, nag-entire row zero itong anong ginagawa natin. Sa router width table. Maglagay tayo ng ano ha, Maglaki tayo ng theoretical values ha, para medyo ano kayo. Um, halimbawa, ito ay 1, 1, 3, 3, 2, 2. Halimbawa, ganyan. So, yung S cube niyo nag-zero. Anong ginagawa natin usually? Um, bago ko siya, ba, ayun, go ng, of, ng equation. Okay? So, kuha ko ng equation. Uh, in this case, anong equation na makukuha ko? I'll have it at, as P. Anong equation na makukuha ko? That's S to the fourth um, plus 3s square plus 2. Okay, very good. Now, galing dyan, pag nakuha nyo na yan, okay, pag nakuha nyo na yan, pwede nyo itong i-equate sa 0 at i-solve nyo yung roots okay, nito. Yung roots ngayon nito, yun yung magiging j omega axis crossing nyo. If one of the, if um, the roots return a purely imaginary answer. Okay? Um, if it uh, anyway, mag-agree naman yung ano, mag-agree naman yung router which wish niyo dun sa ano, dun sa root locus niyo. So, more pag ito halimbawa halimbawa lang ito, sinod niyo to. Okay? Tapos naki, nakita niyo naman na sa by your plot, ay eh, nag-cross naman yung uh, ano niyo sa J omega axis. Makikita niyo makikita nyo yung crossing na yan through this ano, by solving the roots of this. Okay, yung S, pag nasolve nyo itong S, galing dito, yun yung j omega axis crossing mo. Pero i-expect nyo na yung S na to dapat purely imaginary. Okay? Dapat purely imaginary to Kasi kapag yan ay hindi purely imaginary, halimbawa meron niyang real part, eh ano yan, uh, hindi yan j omega axis crossing. Okay? Maliwanag. Taya, ulitin natin ha. Ulitin ko ulit. Isam, ayan ako. Again, pag nag-establish na kayo ng route table, okay. Pero tatandaan nyo ha, pag nag-route table kayo, kailangan nyo kunin yung closed loop transfer function. Ang problema, ang meron lang kayo, open loop transfer function. So, i-simplify nyo pa yun into a single block bago kayo mag-proceed. Okay? Tapos, okay, tapos, um, once na ano, once na ma-establish siya, okay, once na meron na kayong close to transfer function at na, at, at ano, kaya niyo na mag-establish ng ano ng um, ng route table, okay. Hahanap kayo ng isang row, okay. O, parang ganito. Ito na pala may example dito. So halimbawa ito na nga siya, no. Okay, ito yung example niyo. Okay. So what would happen is um <clears throat> ito uh, iko close loop ko muna siya. Kukunin ko yung close loop equivalent niya. Tapos, gagawin ko ng route table itong denominator niya. Okay? Which is 1, ito, s to the 4th ito, no? so s to the 4th, pababa. Tapos, meron kang 1, 7, 14, 8 plus k, 3k. Tapos, ipe-perform natin yung mga necessary operations para makompleto yung route table niya. Okay? And then, hahanap tayo ng isang entry dito. Okay. Siyempre, ang hahanapin nyo is yung add, ano, add power. Kasi nga, even power yung i-return nung ano eh, yung... ah, babalik tayo sa even power eh. Yun ang objective eh. Kung napapansin nyo, ginagawa nyo itong route table na to, at nag-end row 0. Ah, ang binabalikan nyo is actually ano, an, even pow ah, an, an even polynomial. S to the 4 plus S squared plus constant. O kaya s to the 6 plus s to the 4 plus s squared plus constant. Yan yung binabalikan nyo. Okay. Kaya mag entire row 0 sa isang add, ano, add powered uh, s. <clears throat> so, hahanap tayo ng row okay, kung saan pwede natin, gawing, pwede natin i-force na maging entire row 0. So, in this case, uh, ang kandidato dito, itong sa s to the uh, s raised to 1. Okay, kasi hindi naman pwede dito. Man pa dito. Okay, hindi naman pwede yan. Eh. Okay. So, what would happen is that i-equate natin yun sa zero. So, ito nga yun. Tapos, masasolve natin yung k. <clears throat> Now, that k corresponds to the gain. Okay. That gain, uh, that, that, that k corresponds to the gain. Okay. At j omega axis. Ibig sabihin, kung yung closed loop position yun nasa j omega axis, ito yung gain niya. Okay. Now, what we can do is to actually substitute this dun. Okay? Sa table natin. So, 90 minus 9.65, tapos 21 times 9.65. Then, tsaka natin bubuin yung polynomial natin, which is ito na nga. Tapos, tsaka nyo solve yung S. Okay? <clears throat> Maliwanag yun? So, ulit natin, ha? bubuo kayo ng route table. Okay? bubuo kayo ng route table. Pagkabuo nyo ng route table, okay, syempre may k, uh, pero tandaan nyo, magsisimula muna kayo sa closed loop transfer function, ha? Okay? Stability uh, is obtained from the closed loop transfer function. Okay? So, what would happen is, um, yung closed loop, uh, yung denominator ng closed loop transfer function nyo, gagawa natin ng route table. So, may mga k yan. Okay? Now, from there, hahanap tayo ng isang row. Okay? Hahanap tayo ng isang row na kung saan pwede natin i-force na maging zero siya. Okay? So, once we identify that, okay, we will equate that to zero and solve for k. Okay? So, once ma-identify natin yung row na pwede natin i-force to become zero or to become entire row zero, okay, uh, then we can, ano, we can now um, solve for k by equating uh, yung elements okay uh, to zero so in this case ito yon uh, i think nakikita nating pwedeng i-force na maging zero kasi zero na to eh zero din to so ito na lang Isi-zero na lang natin to kumpleto na yung one natin now if you actually um make this zero so ito yung makukuha natin okay we can solve k out of here Okay, Ah, uh, dalawa 'yung makukuha n'yong gain dito kasi quadratic equation trait. So dalawa 'tong makukuha n'yo. Kaya lang 'yung isa diyan positive, 'yung isa negative. Eh we don't use negative gains para sa root locus. Okay? Ah, uh, ang assumption natin sa root locus is that your k is actually greater than 0. So i consider natin 'yung positive. Okay. Now, once makuha natin 'yung gain, okay? We can actually substitute that gain dun sa naunang row. Okay, para makuha natin yung coefficients niya. Okay. <clears throat> so, yung magiging natin is, ayun na nga, ito yung 90 minus 9.61 tapos 9.65 pala. 9.65. Tapos, ito yung 21 times 9.65. So, meron kang 80 sorry, meron kang 80.35 s-square plus 202.7 i-equate natin yan sa 0. Solve nyo nga ito. Ano yung magiging S? Malaysia. <coughs> Ayan, walang <I>. ay. <laughs> hindi, si, hindi siya imaginary. Dapat imaginary yan. Ayan, so plus or ma. Ang mga one attention is plus or minus J. Uh, one, ano yan? One point five eighty. Okay? Yan ngayon yung J omega axis crossing. Sa point na to, okay, sa point na to, diyan magko yung ano niyo. Yung um, root locus niyo sa J sa J omega axis. Okay? At once na mag at pag ito yung pulse niyo, okay? Pag ito yung pulse niyo, okay? Ito yung gain, ito yung corresponding gain niya. Okay? So ito ngayon yan. Um, again, ang importance ang uh, the, the, importance of finding the ano the J omega axis crossing is uh, it actually allows you to ano to set ano set values para sa game. Okay? Halimbawa ganito. ah um, hindi na kasi ako makagamit ng MATLAB kasi ano, uh, baka mas matagal pa to. Five minutes na lang to eh. Pero, baka likely sa kabilang section maabutan ko pati MATLAB nito. So, abangan nyo yung recording ng session namin mamaya. Okay. Um, pero um, I'll juice na yung ano, yung dot logos nito is uh, would look something like this. Negative naman siya lahat, no? Ah uh, meron siyang pole sa, sa zero, sa negative one, sa negative two, may zero siya sa negative three, tapos, may poles sa negative 4. Ito yung root locus niyan. Ah, uh, ito. Meron siya dito. Okay. Dito, wala. Ito, meron siya dito. Tapos, ito. <coughs> yan. Tapos, um since uh, isa lang yung zero at tatlo at apat yung poles. Okay. Uh, yung tatlo, ito, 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 tsaka ito, maghahanap yan ng partner niyang zero. Kasi ito, nahanap niya na yung ka-partner niyang zero eh alam niya na kung saan siya magtatapos. Okay? Uh, buti pa itong mga poles at mga zeros na to, alam nila kung saan sila matatapos. Okay? Buti pa siya. Yung iba, hahanapin pa lang nila. Okay? So, humugot pa, no? Ah, uh, <laughs> ngayon, ito, obviously, the direction na ito doon. Yan na yung ending niya. Okay? Pero ito, Magbe-break out from this, uh, itong segment na to, o itong branch na to, dalawang branches, dalawang branches yan, magbe-break away yan sa dalawa, tapos mag-curve yan something like this one. Kaya mag-intersect yan sa j omega axis dito. And that intersection, yan yung nahanap nyong positive j 1.588 sa taas, tsaka negative j 1.588 dito sa baba. Okay? Maliwanag yun. Ito rin pa rin tutlo yung ano, nung, nung example natin nung Friday. Naalala ko. Now, nalaman din natin, okay, nalaman din natin na yung gain dito is, ano yung value ng gain? Ayan, so, may nag mute ng mic. <laughs> Uh, mute natin. <clears throat> Ayun. Ano yung game natin ulit? <clears throat> ano namin ako natin game? 9.65. Yeah. So, um, 9.65. Okay? At that point. Ay, <clears throat> uh, sorry. Now, ito yung implication niya kung ang gain kung kung itong K niya dito, okay? naka at 9.65. That means yung closed loop poles nyo, kasama to, itong dalawa. Tapos meron pa siyang pole dito at saka dito ha. Okay, may additional poles pa yan. Bukod, may additional closed loop poles pa yan bukod sa closed loop pole na nandito. Pag ang gain mo ay 9.65. Okay? <clears throat> that means at that, at that gain, nag-oscillate yung system mo. Underdump siya. So, at k equals 9.65, the response is, sorry, hindi pala na-dump, undump pala. Undump. And the system is oscillating. Okay. The question is, when will your system be stable and when it will not be unstable? Okay. Alam natin na ang boundary ng stability at instability ay yung 9.65. Okay? So, if you actually increase the gain, okay, if you increase the gain, <clears throat> ibig sabihin yung gain nyo mas mataas pa sa 9.65, sorry, wait a minute. Kapag yung gain nyo ay mataas pa sa 9.65, okay, what happens to the system? Okay? And if your gain is actually lower than 9.65, what happens to your system? Sige, Can we actually deduce when is your system stable and when is in your is system unstable? In between these two, If the game is greater than nine point sixty five, is your system unstable or stable? unstable. Very good. Now, gusto ko sana tanong kung bakit yun ang reasoning, pero uh, ako na lang mag-explain. Okay. Ganito kasi yan. Pag tinaas nyo yung gain, tandaan nyo ha, ah, ang direction ng ano, ang direction ng root locus niyo. Ah, galing siya dito. Okay? Ah, papunta siya dito sa breakaway point, tapos tsaka siya lilipad papunta dun. So that is your increasing gain. So which means pag kung ito yung 9.65 at tinaas mo yung gain mo, yung pulse mo actually papunta right up plane. Okay? And since yung boundary natin is 9.65. So mas mataas sa 9.65, unstable ang system. So you must set now your your your, your forward gain to less than 9.65 to ensure that your system is stable. <clears throat> And that's how we use yung root locus para mag-design ng system para sa stability. Okay? So actually in fact parte ito ng ano to, parte niyo sa mga may laboratory, parte ito ng activity 7 niyo. Yung. yung part na yan. So mas maliliwanagan kayo dun sa activity. Okay? So ayun, 301 na. Um medyo nag nag-aksaya ako ng konting oras dahil sa ano, dahil sa konting technical problem. But nevertheless, um, I have a, I have a hunch na baka mamaya mas marami kaming ma-discuss sa kabilang section. Okay. Uh, so ay intayin niyo na lang yung recording namin. And um panoorin niyo uh, para ano, para mas madagdagan pa tong discussion natin. Uh, actually ano, ang gusto ko na lang naman i-discuss is yung compute yung ano, yung MATLAB. Okay, at saka yung examples. May examples pa kasi dito. Yan. At saka itong 7, yung ano, yung transient response. So feeling ko kasi may discuss ito mamaya sa kanila. Okay? So I think we can end the meeting today. Uh, thank you for attending at pasensya na sa technical problem. Okay. So class dismissed na tayo. Um last na lang pala. Hindi ako sigurado kung magkikita tayo sa Friday kasi ano yata, depends siya tayo ng thesis. So ayun. Hindi ako sigurado kung sa Friday kasi ano. Pero I hope na may recording na ako maiwan sa inyo para ano para may orali na kayo. Okay, so sige, yun lang. Uh, we dismiss the class now. Uh, thank you for attending. At ingat kayo lagi.